Uy, malaki. Uy, malaki-laki. Uy, malaki-laki. Kalaban to! Si Kuya Jojo mga Kalaban to! siyempre, mga tropa. Oh. Ayos na rin mga katoy. Yun, good morning mga katoy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin. Bali, mamimingwit tayo mga katoy dito mga katoy. Yan mga katoy. Napakaraming isda dyan mga katoy. Ang pinanggagalingan nga pala yan mga katoy, pinanggagalingan yan, fish pond. Itong mga nakalipas na araw kasi mga katoy, napakalakas ng ulan kaya umapaw itong ano to. So yun, pagkakataon yun para makalabas yung isda dyan sa fish pond nila. Nakapunta rito sa, hindi pwedeng kainin ng mga bata yung isda rito. So tayo pwede na tayong kumain dyan kasi ano naman tayo eh. Kahit ano naman kinakain natin eh. Yun, tara mga tayo, sit up na tayo. May mga pla-pla daw dito mga tayo, mga pulahan. Yun. Ayun, ang mga kaloy. Mamay, kung mga website siya. Ano makadali tayo plap-plap mga doon. Ano yung dala-dalawa oh. Dala-dalawa mga uwi natin pa dito. Dalawa na naman tulog. Maliit natin, wala natin. Mahiwagang butas ng syudad. Kaya pamagat natin natin. Yun, uy, malaki. Uy, malaki-laki. Uy, malaki-laki. Mga tayo, ang mga ganda ng ano yung mga tayo. Kasi galing fish pond ito mga tayo. Yung natin sa kabila ng fish pond yan. So, di ko na lang sabihin sa inyo mga tayo kung anong fish pond yan. Kung anong subdivision. Uy, sus, oo. Dala-dalaw. Isa pa. Iniinto mga tayo yung ulan. Wala mo ng mga baser ha. Magalit na natin. May lumilitaw mga ito malaki. Nakunahan kasi yung malaki maliit. Nakunahan mo naman ito. Nagkatuwa itong leasing spot na. Yun. Talaga naman mga ito. Yung salvage ko mga ito. Sorry. Magandang mga ano. Wala natin maliit. Ang dami mga ito eh. Wow! Maliliit na ako. A few moments later. Sayang mga toy, ang dami sanang isda mga toy. Lumakas yung agos mga toy kasi ano, umulan. Gusto ko sana mga toy, pakita ko sa inyo yung ano, yung talagang mga plapla.
nahuhuli natin. Kaso ano, Kanina di kumagat matoy kasi ano nga, siguro yung sa bulati natin. May pasintabi nga lang sa kumakain. Yung bulati ko kasi matoy, ano, maliit. So, siguro kung malalaki. Tapos yung matigas. Naunahan ng maliit yung matoy. So, yun siguro yung susunod. Abangan nyo matoy yung susunod na ano natin dito, yung respack. Yan, ganda yung matoy. Malinis yan matoy. Galing ano yan. Galing sa subdivision na ano, na sikat dito sa Metro Manila. Galing fish pond yan mga tol. Sayang, natin na-experience yung malalapad. Ayun, maraming salamat mga tol sa pagsama. Wala mo lang buzzer dito sa spot natin. So yun, thank you mga tol. Shout out kay Jasper Panpi, shout out. Danilo Alvarez, yun, shout out. Nix TV, yun, shout out. Oldies TV, yun, shout out. JP Sing TV, yun, shout out. Shout out. Kapiso Mo Vlog, yun, shout out. Monatos Vlog, yun, shout out. Absurd George TV, Kishan, yun, shout out. DC Adventures, yun, shout out. Unicus TV, yun, shout out. Yan, maraming salamat mga rin. Sayang mga ito, hindi natin yung walang mga mamaw dito. Ano, wala alam ako eh. Siguro balikan natin para mga susunod na araw. Try natin dito mga kung kumagat. Sa gilid, kasi parang may ipo-ipo eh. Try lang natin. Pag kumagat, dito pa rin tayo. Ayun. Ay, kumakagat pa muna ka. Ay, kumagat pa rin natin. Ito, maliit natin. Ganda naman. Try pa natin. Malaki. Ang daksa. Maganda ng ano mga kulay oh. May pulahan din mga tayo. Nagiging kulay yan mga tayo pag magal-tagal. Ay, naku. Gusto ko na-experience yung malaki. Nag-enjoy tayo. Oy, Dito ka pala. ikaw pala. Ano malalaman to? Ha? Ano malalaman to? Si Kuya Jojo mga Ano malalaman to? siyempre, mga tropa. Ayan, Kuya Jojo. Ano tawag dito? Mga si Kuya Jojo. Dito, dami namin dito. Yan. Umulan, ang dami kanina. Marami kami yan. Ang lalaki, kaso ayaw pa kumagat. Eh, bakit dito? Lalo sa tangali. Yung mga adik, ganun talaga. Ay malabo pati mga sa'yo. Ay, si Kuya Hindi na Jojo. po ito. Ano lang, nakarating mo nga lang. Nakaano na nga ako yun. Pero mga good size naman. Di ko magat yung ano gusto ko ma-experience. Kapo malalaki lang dyan. Nahuli ko. Kapalag. Iba palat talaga. Yun ang gusto ko ma-experience eh. Kaya nga ako nagpunta dito. Yung mga good size na tayo. 3.5 mga tayo. Dapat malakad. Kaya balik pa nga ito yan. Oo nga. Yung iba mga tayo. Fish pond yan mali sa kabila. Kaso ayaw namin sabihin kung anong fish pond yan, anong subdivision. Lalabas talaga sila, no? Ayun. Kaya pa ako nakakaramis. Nasa rig pa? Malalaki? Oo. No, yun ang gusto ko talagang ma-experience mo. Anong oras ka abon? Ay, maano. Ikaw lang pala iniintay oh. Meron pa ba't malaki yan? Uy, ano naman? Ang galing mo naman. Uy, maliliit ka. Swerte, galing mo ni Reggie ah.
A few moments later. Ay, grabe, ang laki. Ay, grabe, lunok na lunok, kuya. Grabe, ang laki mga tayo. Oh. Panalo. O yun mga katoy, bali yun lang muna mga katoy. Hindi natin nadala yung plapla. Si kuya, nakarami na rin yun. So ito yung huli natin. Oh. Sayang, di natin napakagat yung plapla. So yun lang muna mga katoy. Rest back tayo susunod dito. Yung gusto ko yung plapla makuha.